babae. Ang mga babae dapat ginagalang, nire-respeto, at pinagpapahalagahan. Tama? Yun nga lang, hindi lahat ng mga babae nai-enjoy ang mga karapatang yan. Alam niyo ho, katulad din ako ng karamihan sa inyo dati. Inaapi, inaabuso, walang karapatang magsalita. Pero hindi na yan pwede. Kaya nandito ako ngayon sa harapan ninyo para sabihin sa inyong lahat na may boses tayo. Hindi na tayo magpapaapi kung kani-kanino dahil kaya ng mga babaeng baguhin ang mundo. Kaya para sa mga babae na inaapi, inaabuso, at walang boses para magsalita, ako ang magiging boses ninyo! Si Jackie Guerrero! Pero, aaminin ko, hindi lahat ng mga babae ay karapat-dapat tulungan. Parang yung ex ng anak ko. Si Fatima, kilala niyo ba yung bruhang yon? Di ba? Bruha siya talaga. Alam niyo ba? Na binudol niya ang buong pamilya ko. Pinasakay niya, pinaibig niya yung anak ko para lokohin kaming lahat. Kaya nga, kasama namin ngayon ang dati niyang mga boss para sabihin sa inyong lahat kung gaano ka mambubudol at manluloko yung bruhang Fatima na yan. Liza and Jessa, take it away! Grabe ang daming tao! Isang malanding gabi sa inyong lahat! Good evening po! Ako po si Liza at siya naman po si Jessa. Nandito po kami ngayong gabi. Hindi po para tumakbo ha? No, no, no! Hindi po kami kandidato. Nandito po kami ngayong gabi para magdaan ng katotohanan. Peke po si Fatima Benito! Totoo po yun! Sa mga hindi po nakakaalam, ang pamilya si Tito po ay pamilya na mga inukaber, manloloko, at malilikot ang kamay. Nagulat nga ho kami nang malaman namin na pinaibigan pala ni Fatima si Congressman para nakawan. Kaya nararapat lamang na makulong si Fatima! Kaya mga kababayan, kung gusto mo ninyo ng party list na patas at tunay na kakampi ng mga kababaihan, iboto po natin ang kababaihan ng Maynila Party List! Hayop sila. Lalakas manira, oh. Kala mo naman kung sino mga perpekto. Oo nga. Sumusobra na sila. Resak sila ng mga Guerrero. Mabait lang na may pakinabang sila sa akin. Ayaw talaga tayong tigilan ng mga gerero. Pumuntayan na nga tayo, tapos ngayon gusto nila tayong sirain. Di ako magpapa-apekto sa mga sinasabi nila. Kung tingin nila maduduwag ako o titiklop, nagkakamali sila. Mas lalo nabubuo sa akin na lumaban sa mga Guerrero. Papanggain ko sila. At ngayon naman, mga kababayan, ang ating susunod na tagapagsalita ay isang veterano na sa serbisyo. Ang dating mayor ng Maynila, ang inyong susunod na congressman, Don Gustavo Guerrero!
Jackie, isang mapagpalang gabi po sa inyong lahat. Ako po'y muling nakaharap dito sa inyo ngayon bilang tinatawan ng Maynila. Gusto ko pong ialay sa inyo ang aking natitirang lakas, karanasan, paninindigan. Kaya tinatawan po sa Kongreso. At dahil dyan, i-welcome naman po natin on stage ang mga benepisyaryo ng scholarship and medical program. Ako po si Lovely Villapuente. Wala pong pampaaral ang aking mga magulang. Pero dahil po kay Don Gustavo, nakapagtapos po ako bilang nurse at nabago po ang buhay ko. Maraming salamat po, Don Gustavo. Sobrang salamat po. Ito nga! Gustavo! Ano ba nakakadiri ka? Ako naglagay sa'yo kung nasan ka. Kaya gagamitin kita kailan gusto. Ang galing po nitong naisip niyo, Ma'am Jackie. Talagang panalo kayo nito dahil sa dami ng tutulungan ni Don Gustavo. Matulungin talaga itong si Don Gustavo. Mga kaibigan, maraming salamat. Pero ako po'y, sa totoo lang, hindi lang po ako tumutulong. Meron po akong katuwang. Yan ay ang aking butihing may bahay. The best. Pilar Guerrero. Mabuhay ang mga Guerrero! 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 Huwag po natin ipakita si Tanggol dito. Nais ko munang ipakilala sa inyo ang mga konsehales na magiging katuwang ni Tanggol sa pagbabago. Sige na. Kapit mo na yan. Unahin natin ang kaisa-isang rose among the thorns, ang teacher ng bayan, si Miss Evelyn Dumlao. Palakpakan po natin. Naniniwala ho ako na napakalaki ho ng problema natin sa edukasyon. Bakit? Dahil hindi ho ito prioridad ng mga namumuno sa atin. Pinananatili po nilang mangmang ang mga kabataan upang madali po nila kayong utuin, paikutin at manipulahin ng gobyerno. Pagkat ang bayang nag-iisip, hinding-hindi maloloko. Ako po si Engineer Francis Bailon. Sa pamumuno ni Tanggol, magkakaroon tayo ng maliwanag at mas magandang umaga sa Maynila. Ako po si Emilio Mali, Batang Merkado. Bilang vendor po, isusulong ko ang mas maayos na sistema ng pagtitinda. Ito ang magandang balita sa inyong lahat. Huwag kayong mag-alala dahil ang pagririso ay magiging libre na! Ako po si Tonyo Mercado, isang tricycle driver. Kaya kailangan ng isulong ang tamang pagtrato sa ating mga manggagawa! Talagang mahusay kang pumili ng mga konsyales po. Kuha nila ang puso ng masa. Very good. Very good. Lo, alam kasi nila kung anong pinagdadaanan ng bawat tao. Ang pinagdadaanan nila sa araw-araw. Kaya lahat ng mga sinasabi nila, tumatago sa puso ito. Sana nga makapasok yung mga natitira nating mga konsyales.
Dahil kapag nakapagpasok na marami ang mga Guerrero, mahirapan ka sa pamumuno. Palagi nilang kukontrahin ang mga desisyon mo. Alam ko yun, Lo. Dahil puro mga basura na naman ang kinuha nila. Yung mga dating nakaupo. Kaya gagawin natin ang lahat para manalo tayo. Ito na ang tamang panahon sa pagbabago, Lo. Magtutulungan tayo. At naniniwala ako na matatalino na ngayon ang mga botante. Mayora, kung hindi ko pa napapansin, hindi ka mapakali ng problema mo. Tumawag sa akin ang mama. Sabi niya, may binabalak daw ang mga Guerrero na masama. Laban kay Tanggol. Parang hindi ka na nasanay. Parang hindi mo kilala yung pamilya mo. But this time, it sounds serious. Sabi na sa akin, huwag to akong sumampa sa stage. Hindi pwede yun. Kinakailangan sumampa ka sa stage. Hanapin ka ng mga tao. Kapag na-miss mo, pwedeng balikan. Pwedeng panoorin ang videos at playlists na gusto mo. Like, comment, at ishare ang videos kasama ng lumalaki nating pamilya sa online world. Kahit kailan, kahit saan pa. Forever tayong kapamilya. Kapamilya Online Live.